Sa nakikinig dito, pasensya na at ako'y parang sabog dahil bagong gising lang at wala akong script para sa recipe nito. Ngayon, nag-restart kami. I'm just gonna show you how thick it is. So you can put it down to slow fire. We have numbers here in our oven. You put it on number 3. At ngayon, pwede na natin ilagay ang 1 deciliter ng rice pudding. At ganun pa rin, kailangan pa rin haluin para hindi masunog sa ilalim. 2 deciliter ng rice pudding. Pasensya na. I'm just listening from my husband's instruction. Sometimes I forget. Okay.